Lalo na yung obrakan. Itang talagang kain talaga ning aguman sando kay nang minunang kanya mo nang panahon. Kanya pin makanyang may umpisa yan. Kanyang minunang tao kanita taging minalin din tanging wala mo yung kalamidad kanita. Maging malungkuting di, maging tagtagtuyot, mahirap na kahirapan. Kaya ba't rening meto nga grupong lalaki nga rin eh. Banta pinapasaya dala rening maging masayahin ka rin lang yung lugar da. Kaisipan dang may sulod pambabae. So, siyempre matula lang rin kayo. Uling kakaibit ang medyari ka rin, may lupa lang babae. Pansinan da naman na yung kabiyahin da, may nibayo, may masagana. May masanting. So, ringalo ang lalaki king minalin. Malamoy itang pekyapusan data. Kaya ba't din, may kaugalian naman iba't kanita, king minalin, yung makanita, uling bantapin. Itang, minala ko yung swerte, itang kotse gagawan data, magbalik yung kasaganaan king balen. Saan po New Year na gagawan? Ako sure nung talagang tinawon ng New Year, pero yung paniwala ko kasi kang makanyan, uling New Year, tang bayong bano, bayong biye, tang banda panyagana king bayong bano, itang masagana. Wari, masagana ng bayong bano nga rin eh. O, itang tatagon bawat New Year. Banda pin, tang bala mo, itang belief na mong kasi inumpisan may masaya yung New Year. Itang ring succeeding days hanggang mayari yung year, masaya nga, at maging masagana yung kabiyayan. Kaya siguro tinawon din rin yung tao yung New Year. Bali na nung ko po kanyang koy? News of sa ito na rin gaminan. Siyama po kayo nga pili ito? Wala po ba mo? Pinakamaganda rito. Kumaway ka rin mo. Maluwat na umag yung mga kanyan? Malambat na po, pero ang yanip pa po med news. Ang dahil ang makiyabak yung parada ng mga plus ka. Wala naman issue kaya kahit tayo, ito na naman paglo ko hindi yung tao. Wala naman po. Sanay na po kasi. Kapilang ko po may kumpisang mikiyabak yung mga ninyo? Ako mismo? Anyang sinambot ko kapitan last year. Last year pa mo. Anyang, pinilit na kayo? Ikat na kayo? Ay, sabi na kasi last year, ding barangay official, silang igayak. So, rin kagawad kong poya ako. So, rin alawa akong abeking council. Tambing na tamingan. Tambing na ko man tinang mo, tambing na. Oo, game lang ang din kaya kamanyari nga tuwi ka rin nga. Game lang ang din yung kagawad ko. Bali, yung sasapi kayong gagayak. Yun po sasapi kayong gagayak. Hindi. Sino? Ninong kaya ba yung inigaw? Ay, misis ko, hindi pa ko nakan. Ang paparinga na kakwera rin, then ilang kayong tabi yung last year. Dano sila. Seryoso? Correct. Sabihin po kami sipit kaya. Arayang ano. Kaya pala may putot lang. Sulod niya sisimba ka nung katindangin ni Pagmins. Wala, kilik mo ito dahil. Tama halata na eh. Na? Dahil magmulagat kami mo, akong kurap. Apong birhen. Apong birhen. Padre Milagros. Manawa. Tatalab kami. Boy!
Ate Noy, please. Mag-post ka, makadocument. Nangangailangan ka. Ate Mag-post ka, Noy. makadocument ka, makatelevise tamo. Ano ate? Maraming hikaw. Wala bang hikaw ang sisikat? Wapin eh. Ang mahaba sana. O talatikin. Asan yung panahi mo? Ay, meron. Kanya kasing diplomate checking na, diplomate Japan ni kaya. King Japan kanina. Hanggang ngayon, ipintuwarik na pers ng koyak. May destino la Japan. O ini, may niyang tangkasawa na may kailangan ng Chatting diplomatic o, tayo. at siya lang meeting sa babang affairs. Kapag wala ka rin salud tang maing maranang ang ipag ko. Wow, ako sexy. Kau kan magkaya ka unan dengan malamat surat. Hindi ka na sumambot. Yeah, ako na sumambot. Jesse ka magano. Pang-waro repetis mo. Nanti pang kapat. Bata, hindi lang ito. Bata man yung buta mo. Madang kalya mo yan. Baka mangilabot ka niyan. Kasi king aguman, tim talaga patsurahan eh. Kaya yung malinyari, si katsura talagang gayak. Baka sura-sura may nano na masate. Wah, mapunta na ako tagal din babayin ka eh. Bakit hindi na gamitan mo? Mali, sura yun na yung bagay. Ano yung bagay? Magi, okay na ito na pa yung Magi po. Boy, ano mo ba nang daw mo kaya? Wala pa. Mag-nervous ah. Ano ang nervous? Kakarod sa pinto. Nanulo po kanya hindi ka sa luyo lang ako kayo. Atin po, tela lang po maputi. Hindi ba lang ako? Charan! Kalaguna naman kaya. Ito na lang buwa. Kain bagay na. Higit bal sulod ni. Ali po, inanda ko pa. Dahil kay bali sulod, din naman na yun. Ay, sorry. Ate, pang kano kayo? Paka... Ako nga po na mga kulibo. Nana? Ay, dahil. Belly. Eh, ako makalima ko rin. Bello Flores? Wala, Ben. Regine Velasquez. Oh. Ay, no, Yogi. Parang natutulog lang. Padurot mo kayo kanya padurot mo yung itong kata kong si Maris. Kamar. Riz, tala mo na yun. Malago ka, ma'am? Pagi. Epe. Sumali at ako man. Nakakuling. O, dahil ang gamit mo. Sikwan mo. Ayaw, kanya-kanya na. Doon niya yung kaya-kaya yung log. Yung log. Ay, magpapay ka nito. Pero ano ka ba din? Ay, magpapay ka nito, camera. Ay,
Kena. Ada, takla mo ka na. Para kapitan, ayan po tayo talaga pinodorent. Gobernador, kumulo ko sa gobernador. Di ba? Wah, akbo tiyak yan eh. Dito. New Year po. Ay, nagkapitan pala. Magkaanak na yun ba? Kaya minsan ni sa atin. Magkaanak. Sa tingin na lang. Ay, ayun po, sikap! Sa tingin! Naning na 14B. Kita ko. Ikaw nanong barangay. Bulak nanong number 13B. Kita ko. Rempong 15 ang kapitan at siyula nga po ini. Nung po ang tinoret ang score 6 na judges, palinahin nila po ang balay ng Madam Josie Pangilinan kung ano pong Mr. Dachman. At saka rin kapong judges, Marika Pokeni, kapong paliwala ng Joel Malyari. Itong konsorte kanyang gulot. Barangay Santo Rosario, 7A. Under ABC President Melchor Pico, kailangan dulot. Jay Yambao, barangay po, barangay Santo Domingo. Itong konsorte na, barangay Captain Jelly Magat ng Santa Catalina. Palapagkatala po. Yan po, kalaguna po ni kailangan Musa. Miss Aguman Sandok, 2009. Bakit siya po hindi kayong galingan kay pera? 2 minutes mo po.
next number. Again, pasalamat kaya po at makanya pong may tuloy-tuloy kaya katamong kay. Meron guling kaya katang festival ini. So, sikat na pong sikat. Pamoso na po kayong buwan. Saka na pong darayo kaya katamong Valente. Pangadwa pong galan, mirat sa po kayong barangay San Nicolas. Congratulations. Kung mumunang manikwa po kay mumunang galan, first prize, kung barangay Santo Rosario. Congratulations. Santo Rosario, ito, ito. Kaya kasi gaya po, kaya ang mag-grow na. Santo Rosario, barangay Santo Rosario po. Nakalpong dahil salamat. Hindi kayong makasuporta. Hindi kayong pamanalpe. At hindi kayong pamatgabi. In August ng Sandok 2009, sponsored by Association of Barangay Captain. Nakalpong dahil salamat. Nakalpong dahil salamat. Okay mo. Anong preview na parimanya mo siya? Kas, saka ka eh. Kas. Bali, kadwayo na yung year na yan. Okay, pa mo. Ano, next year, gawin niya kasi ba? Siyempre, parang yung magkabi kami sila. Kaya naman ito. Alam balak ba yung day tayo? Siyempre, pakikuhanan niya po dapat manyambulis ang libo dapat next year. Ano mag-aspire ka tayong umuring sumo? Siya may plus tayo. Tinakong balay may plus. Ganina mo, mabait na yung masalitang gown.